Okay. Ito na yon. Bitukang manok. Pakyat tayo, bitukang manok. Hi! Bitukang manok. So, nasa likod yung mga kasama natin. Ayan, bitukang manok na ito. Pataas. Ito na yon. Yuhu! Kakayanin ba ni Bergman? Kaya. Ang ganda dito, ang lilim. Okay, morning. Wala tayong may bibigay eh. Sorry po. Sorry. Okay, ito kang manok. Ito na yon, ito na yon. Marami talagang mga flagman dito. Slowly lang tayo. Ayan na, ayan na. Yun, sa taas. Kuha ba? Yan. In 200 meters, you will arrive at your destination. Ay, parang bito ka nga. Parang umakyat ka lang ng Baguio. Oh, yan oh. Oo. Alright. You have arrived. Aha. Saan ba pwedeng mag-picture dito? Ah, pwede ata dito. Okay, doon sa taas, sa taas. Pwede mag-picture sa taas. Doon, doon. Doon, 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 sa taas. Okay. Ayan o. Yan o. Buster day. Bito kang manok. Oh. Yan. Baba. Ayan. Ayun yung iba. Ayun yung mga iba. Okay, game ulit tayo. Ayan o, bito kang manok. Ito pa rin, bito kang manok. Simple lang. Okay. Marami ring tao, pero simpleng-simple lang. Simpleng-simple lang naman. Ayan o. Meron pang tambayan dito. Yan! Ganda, maganda. Maganda ang kalsada dito, hindi mainit. Oh. Ay, hindi mainit. Honeybee. Aha. Oh, yan oh, honeybee. Bibenta sila honeybee. Uy, honeybee. Honeybee. Yun yung mga kasabayan natin kanina. Ay, maganda naman talaga dito. Ay, maganda dito talaga. Ayan. Ay, bakit parang traffic?
Ay, lubak. Lubak, lubak. Kaya pala, nag-slow down sila. May lubak na parte dito. Ay. Pero maganda dito ah. Ang haba. Ang haba nitong kalsadang to na punong-puno ng kahoy. Yan. Slowly. Slow down lang. Legit kaya yung mga honey dito? Ay, legit ba? Okay. Ayan. Ay, yan na. Umaraw na. Ay, umaraw na. Atimonan na tayo. Ayan o. It's Atimonan. Sigsag Park. Yun pala yun. Okay, pababa na naman. Ay, pababa na. Okay, may sigsag pa rin dito. Dulo-dulo pala. Meron dun sa dulo. Meron din sa kabilang dulo. Oh, ayan oh. Pero yung sigsag dito, oo, sigsag siya pero short. Short lang siya compared sa ibang sigsag road, ano, na mas mahaba. Pero syempre, unique naman talaga siya. Unique dito sa part na ito. May mga part na lubak, ano? Lubak. Aha. May mga part na lubak. May mga flagman pa rin dito. Ayan, may maingay dito na insekto. May maingay na insekto. Kala ko nga yung makina ko kanina. Hindi naman pala. Alright. Yan, Atimonan, Quezon province pa rin tayo. Wala pa tayo sa Bicol. Maganda-ganda rin dito, ano? Ang dinadayo. Dahil mahaba, daming puno. Hindi yung sigsag ang unique dito. Ito yung punong-puno siya ng mga puno. Yan ang maganda dito. Yan. Ay punong-puno ng puno. Yan. Tapang mag-overtake. Pero tayo, hindi natin kabisado ang daan. Sunod lang muna tayo. Ay, mahaba nga rin pala talaga ito. Mahaba siya. Laking puno, oh. In 150 meters, turn right. Ayan, nandito na tayo sa baba. So, ayan, nakababa na tayo. Ayan na yung mga kasama natin. Alright. Ayos.